Manalangin po tayo. Mahabagi naming Amang Diyos, na sa amin ay nagmamahal. Salamat po O Diyos sa pagbabayad ng kahatulan at kapahamakan na nararapat ay sa amin. Sa paghuhugas ng lahat ng aming mga kasalanan sa pamamagitan ng iyong mahalagang dugo, sa pagtulong sa amin upang hindi na kami muling mahatulan pa at sa pagpapahintulot sa amin na makapasok sa walang hanggang langit. Salamat po sa pagtulong mo sa amin. Kami na mga naligtas sa pamamagitan ng iyong mahalagang dugo ay nagtitipon ng sama-sama upang purihin ka at makinig sa iyong pong salita. Naniniwala po kami na kasama ka pa rin namin ngayon. Kaya nga hinihiling po namin sa iyo na pangalagaan mo po kaming lahat at pagkalooban kami ng biyaya ang bawat isa sa amin. Ang mundo ngayon ay lalong napupuno ng kasalanan. Ito po ay isang magulong mundo kung saan hindi namin alam kung ano ang mangyayari sa isang araw. Kami na nabubuhay sa mundong tulad nito ay hindi mabubuhay kahit isang araw kung wala ang iyong pag-ibig, ang iyo proteksyon at tulong at hindi kami mabubuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya nga, alalayan mo po kami ng iyong makapangyarihang mga kamay at tulungan mo po kami na huwag hayaang tuksoin ng jablo at huwag kang biguin. Hinihiling po namin na pamunuan mo po ang nalalabi naming buhay upang kami ay mamuhay para sa iyo pong kaluwalhatian. Pakiusap, protektahan at tulungan mo po ang mga brothers at sisters upang masikap nilang maipalaganap ang iyong ebanghelyo sa maraming churches sa buong bansa at sa maraming churches sa buong mundo at sa lahat ng taong nabubuhay sa may hirap na sitwasyon pakiusap. Ingatan mo rin po ang mga may sakit. Ikaw ang Diyos na nagbibigay sa amin ng aming kinakailangan sa tamang oras. Kaya nga, pakiusap. Tulungan mo po kaming maunawaan ng higit pa ang mga aral ng iyong salita na nais mong ipagkaloob sa amin o Diyos sa oras na ito. Idinadalangin po namin ang lahat ng ito sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Tingnan po natin sa Mateo chapter 5. Mateo chapter 5. mula verse 1 hanggang 12. Verse 1 hanggang 12, babasahin ko po. Mateo chapter 5 verse 1 hanggang verse 12. Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok at pagkaupo niya, ay lumapit sa kanya ang mga alagad niya. Ibinuka niya ang kanyang bibig at tinuruan sila na sinasabi, Mapapalad ang mga dukha sa Espiritu sapagat sa kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad ang mga nahahapis sapagat sila ay aaliwin. Mapapalad ang mga mapagpakumbaba sapagat mamanahin nila ang lupa. Mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sapagat sila ay bubusugin. Mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahahabagan. Mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila ay tatawaging mga anak ng Diyos. Mapapalad ang mga inuusig dahil sa katwiran sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad kayo kapag kayo ay nilalait, inuusik, at pinagsasabihan ng sari-saring kasamaan na pawang kasinungalingan dahil sa akin. Magalak kayo at magsaya sapagkat malaki ang gantimpala ninyo sa langit sapagkat gayon din nila inusig ang mga propeta na nauna sa inyo. Sa panahon po ng taglamig, ang mga tila patay na puno at halaman ay muling nabubuhay sa panahon ng tagsibol. Napakaganda ng panahon po ngayon, ang tagsibol. Lahat ng bagay ay gumagalaw at ang mga bulaklak ay namumukadkad. Sa palagay ko po, ito ang panahon kung saan ang ating mga puso ay nababago sa pamamagitan ng biyaya at salita ng Diyos. Mula ngayon, pag-aaralan natin ang Mateo chapter 5 at patuloy natin itong pag-aaralan hanggang sa mga susunod pa na linggo. Ang chapter 5 hanggang chapter 7 ng Ebanghelyo ni Mateo ay ang mga itinuro ni Jesus sa maraming tao sa bundok Gayun din, ang mga nilalaman ng Mateo chapter 5 hanggang chapter 7 ay sinasabing mahalagang mga turo dahil ang mga salita dito ay napakahalaga. Kaya sa anumang paraan, kailangan nating malaman ang mga salitang ito ng detalyado. Ngayong araw, ang pamagat ng ating sermon ay ang mapapalad. Na tumutukoy po sa kaligayahan ng mga Kristiyano. Ang pagpapala na ibinibigay ng Diyos ay malinaw na ipinaliwanag dito. Sa Exodus po, sa chapter 19, verse 16 hanggang 19, matapos pangunahan ng Diyos ang mga Israelita palabas ng Ehipto, ibinigay ng Diyos ang kautusan sa kanila sa bundok ng Sinai doon po sa ilang Noong ibinigay niya ang kautosan, ang Diyos na nagpakita sa bundok ng Sinay ay nagpakita sa kanilang lahat sa pamamagitan ng malakas na tinig, makapal na ulap, malakas na tunog ng trompeta at ng napakadilim na usok. At ipinakita niya ang kanyang kakilakilabot na presensya doon po sa bundok ng Sinai. Dahil nagpakita siya bilang isang matuwid na Diyos at isang Diyos na humahatol sa kasalanan, sinabi ng mga Israelita na lubha kaming natatakot at nanginginig. Sinabi ng Diyos, Huwag lumapit sa bundok Sinai maliban kay Moises at Aaron sa Exodus chapter 19 verse 21 baka sila ay lumampas upang panoorin ang Panginoon at mamatay ang marami sa kanila sa verse 24 baka siya ay hindi makapagpigil sa kanila bakit kaya ganoon ang sinabi ng Panginoon bagaman ang mga Israelita ay nailigtas mula sa pagkaalipin sa Ehipto ang Diyos ay nagpakita sa kanila bilang isang nakakatakot na Diyos dahil sila ay patuloy na lumalaban sa Diyos at hindi sumusunod sa kanyang salita hanggang makapasok sa lupain ng kanaan. Gayunpaman, ayon sa talatang nabasa natin, ang Diyos ay dumating sa mundong ito sa anyo ng isang tao na tulad natin. Dinanas niya ang lahat ng kahirapan, pagdurusa, at mga pagsubok na dinaranas ng tao at naparito upang iligtas ang mga makasalanan. Kaya, noong matapos ang tatlongpong taon na pribadong buhay ni Jesus, ay sinimulan niya ang kanyang pampublikong ministeryo sa loob ng tatlo at kalahating taon at maraming tao ang sumunod sa kanya. Umakyat si Jesus sa bundok at naupo. Malamang na hindi ito isang mataas na bundok, ngunit ang Panginoon ay nakaupo na dito at maraming tao ang nagtipon sa ilalim nito. Ito ang itinuro ni Jesus habang nakaupo sa isang maliit na bato at habang nakatingin sa karamihan. Sa Mateo chapter 5, chapter 6, at chapter 7. Siya ay nagpakita sa mundo bilang isang ganap na naiibang tao mula sa Diyos na nagpakita sa bundok Sinai. Siya ay umupo doon. Tinitingnan ng mga tao na nasa harapan niya na may napakabait na anyo at malambing na tinig. Siya ay nagpakita hindi bilang Diyos na humahatol sa mga makasalanan, kundi ang Diyos na umiibig sa mga makasalanan. Isang Diyos na puno ng awa sa mga makasalanan at naparito upang iligtas sila. Siya ay nagpakita sa napakaamong paraan na may magiliw na anyo sa mga makasalanan. Kaya nga sinasabi, nang makita ni Jesus ang maraming tao, umakyat siya sa bundok at umupo. Napakaraming tao ang nasa harap ni Jesus ng panahong iyon. Sa Marcos chapter 6, sinasabing bukod pa sa mga babae at mga bata, may 5,000 na mga kalalakihan ang kumain ng tinapay. Kaya kung isasama natin sa bilang ang mga babae at mga bata, mahaaring humigit sa 20,000 yung mga tao doon. Sabagay, maraming tao ang nakaupo sa harap ng Panginoon ngayon. At sinabi niya, ibinuka niya ang kanyang bibig at nagturo at nagsalita. Nagsalita sa si Yesus sa bundok, at kung iisipin natin ito sa isang sandali, merong maraming tao sa harap ni Yesus at si Yesus ay nakaupo sa harap nila sa isang mataas na lugar. Hindi lamang nakita ni Yesus ang maraming tao sa harap niya, kundi pati na rin ang maraming tao ng mga darating na henerasyon. Hindi lamang nakita ni Yesus ang mga taong na harapan niya, kundi pati na rin tayo na nakaupo dito sa oras na ito at sa Ebanghelyo ni Mateo chapter 9 sa verse 36. Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila. Sapagkat sila ay nangangamba at nanlulupaypay na gaya ng mga tupa na walang pastol. Ang bayang Israel ay bansang pinili ng Diyos. Sa pamamagitan ng maraming himala sa kasaysayan ng Israel, ipinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan at nagsugo ng mga propeta upang magturo ng mga salita kung paano maglingkod sa Diyos. Maraming mga pinuno sa Israel ng panahong iyon. Mga pari, iskriba na nagtuturo ng Biblia, mga fariseyo at mga relihiyosong tao ng mga hudyo, gayon paman, nang makita sila ni Jesus Sila ay hindi mga pastol ng Espiritu. Kapag tiningnan natin sa Ezekiel chapter 34, ang mga tupa ng Diyos ay naligaw sa mga kabundukan. Hindi ninyo pinagaling ang may sakit o inyo mang ibinalik ang naligaw. Kayo'y kumakain ng taba at kayo'y nagsusot ng lana. Inyong pinapatay ang mga pinataba, ngunit hindi ninyo pinakakain ng mga tupa. Hindi po ganito ang isang pastol. Kaya si Jesus ay inilarawan ang maraming tao sa harapan niya na nangangamba at nanlulupaypay gaya ng tupa na walang pastol. Sa Ebanghelyo ayon kay Juan sa chapter 10, sinabi ni Jesus sa verse 11, Ako ang mabuting pastol. Si Jesus ang mabuting pastol na dumating upang gabayan ang mga naligaw at hamak na tupa patungo sa kaharian ng Diyos. Maging hanggang ngayon, Ang Ebanghelyo ay pinapangaral sa buong mundo. Ang Biblia ay naisalin sa mahigit 3,500 na wika. At mayroong maraming mga Kristiyano, maraming mga church buildings, mga pastor, mga miyembro ng church na masigasig. Subalit kapag tumitingin ang Diyos sa mundong ito, ano ang sasabihin niya? Hindi kaya niya sasabihin na nahahabag siya, na may pag-ibig para sa kanila? Sila ay nangangamba at nanlulupaypay, gaya ng tupa na walang pastol? Isang tunay na pastol na gumagabay sa Espiritu. Nakinig ako ng sandali sa isang Christian channel kahapon. At ang mga mga ngaral, yung mga ngaral ay sinabi ang lahat ng mahalagang bagay maliban lamang sa pinakamahalagang bagay. Sinabi nila na ang pamumuhay ng tunay na buhay relihiyoso ay nangangahulugan na mayroong malaking pananampalataya. Kaawa-awa po. Kaya nga, maraming ligaw na kaluluwa na nagpupunta sa church sa maraming dekada, subalit hindi sila ligtas. Kaya kapag tumingin si Jesus sa kanila, siguradong siya ay mahabag na may pag-ibig. Sa oras pong ito, ang Panginoon ay nakatingin sa atin at nakikita niya ang mga taong nasa harapan niya. At binuksan niya ang kanyang bibig at nagsalita. Maari ninyong isipin na ang Panginoon ay nagsasalita sa atin ngayon. Ang unang bagay na kanyang sinabi sa Mateo chapter 5 verse 2 hanggang 3 At ibinuka niya ang kanyang bibig at tinuruan sila na sinasabi Sa verse 3 Mapapalad ang mga duka sa Espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit Paulit-ulit niyang sinabi, mapalad, mapalad, mapalad. Ipinapaliwanag niya kung sino ang mapalad. Lahat ng tao dito sa mundo ay nais makatanggap ng pagpapala, hindi po ba? Subalit, hindi alam ng mga tao kung ano talaga ang pagpapala. Ang pagpapala na iniisip ng mga tao ay ang kalusugan, kalusugan ng katawan, maayos sa trabaho, tagumpay ng mga anak, at iba pa. Basta iniisip lamang nila ang makalamang tagumpay, kumain, matulog, mamuhay ng masaganang buhay. Gayunpaman, lahat ng bagay ay magtatapos sa kamatayan. Mabuti sana kung lahat ng bagay ay kung lahat ng bagay ay magtatapos sa kamatayan, subalit ang paghuhukom at walang hanggang kaparusahan ay naghihintay po. Hindi nila ito nalalaman. Kaya nga, ang hinahanap lamang nila ngayon ay ang mga bagay lamang na nakikita. Gayunpaman, ang biyaya na binabanggit dito ni Jesus ay hindi ganitong uri ng pagpapala. Ang Panginoon ay dumating dito sa mundo upang magbigay ng pagpapala sa mga tao. Kung titingnan po natin sa Ebanghelyo ayon kay Lucas, sa chapter 12, sa verse 15, tingnan po natin sa Lucas chapter 12 verse 15. Ebanghelyo ni Lucas chapter 12 Verse 15. Lucas chapter 12 verse 15 Sinabi niya sa kanila, "Mag-ingat kayo at magbantay laban sa lahat ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa kasaganaan ng kanyang mga ari-arian." Kaya marami mga tao ang sumusunod kay Jesus. Sa verse 13, sinabi sa kanya ng isa sa maraming tao, Guro, sabihin mo sa akin kapatid na bahaginan ako ng mana. Ang aking kapatid na lalaki ay sakim. Gusto niyang kumuha ng mas malaking mana kaysa sa akin. Ang usaping ito ay inihayag ng mga panahong iyon. Kaya maging sa panahon po natin ngayon, kapag ang isang CEO ng isang malaking kumpanya ay namatay, Ang kanyang mga anak ay nag-aaway dahil sa laki ng mamanahin. Tapos magtutungo sila sa husgado at sa huli ay magiging mga magkakaaway. Kaya sinabi ni Jesus sa Lucas chapter 12 verse 14, subalit sinabi niya sa kanya, lalaki, sino ang nagtalaga sa akin upang maging hukom o tagapamahagi sa inyo? Si Jesus ay hindi dumating upang maging hukom o tagapamahagi ng mana. Magiging mabuti sana kung siya ay magiging hukom at pamahagi ng mana. Gaano kalaki ang mana? Tawagin mo ang iyong kapatid. Makakatanggap ka ng higit kaysa iyong nakababatang kapatid. At ang nakababatang kapatid ay dapat ibahagi ang kanyang mana sa nakatatandang kapatid. At kung si Jesus ay nagahati ng mana ng maayos, maaaring magihalimbawa ito na maaaring magamit upang lutasin ang pag-aaway na dulot ng pamana. Subalit so hindi ito ginawa ni Jesus. Sinabi niya na ang nakatatandang kapatid ay sakim, subalit ang mas nakababata ay higit na sakim. Hindi lamang dito. Ang kagaya nito ay nangyayari sa lahat ng tao sa paligid po natin. Kaya kapag mayroong problema, ang mga tao nang sisikap na matugunan ang kanilang kasakiman. Kaya nga sinasabi ng Biblia, mag-ingat kayo at magbantay laban sa lahat ng kasakiman. Ang isang tao ay mayroong kasakiman na hindi natatapos. Ang mga tao ay sakim sa pera, katanyagan, kapangyarihan at kayamanan at ang mga tao ay mayroong kasakiman na naghahanap para sa kasiyahan. Sinabi ni Jesus, mag-ingat kayo at magbantay laban sa lahat ng kasakiman sapagat ang buhay ng tao ay wala sa kasaganaan ng kanyang mga ari-arian. Ang layunin ng buhay at ang halaga ng buhay, ang tunay na kasiyahan ay hindi sa dami ng ari-arian. Kung ang isang tao ay maraming ari-arian, ibig sabihin ng tao ito ay mayaman. Hindi ho ba? Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito na siya ay tunay na mayaman. Dito ay may mabuting halimbawa. Ang isang tao ay nagtanim at kalaunan nagbunga ng marami. Kaya natayo siya ng isang malaking kamalig at tinipon doon ang lahat ng mga ani na magagamit sa loob ng maraming taon. At sinabi niya sa Lucas chapter 12 verse 19, kaluluwa, marami ka ng pag-aaring na kaimbak para sa maraming taon, magpahinga ka, kumain ka, uminom ka, magsaya ka. Sapagkat nagtipon na siya ng maraming ani na magagamit sa loob ng maraming mga taon. Ang taong ito ay mayaman at naging, uh, maging sa panahong iyon, ngayon, maraming mga tao ang mayroong maraming pera. na sapat upang magamit nila hanggang sa sila ay mamatay. Ang kanilang personal na yaman ay nasa mahigit bilyon. Gayunpaman, ang kasakiman ay hindi natatapos. Maraming tao sa mundo ang naiinggit sa mga mayayamang tao sapagkat iniisip nila na ang pagiging mayaman ay ang pagiging matagumpay. Subalit so sinabi ni Jesus, Lucas chapter 12 verse 20, Hangal, sa gabing ito ay kukunin ng iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo. Sinabi ba ni Jesus na ang tao ito ay matagumpay? Hangal, sa gabing ito ay kukunin ng iyong kaluluwa. Sa tingin ba ninyo ay ng Espiritu sa pagkain at pag-inom? Ano man ang maranasan nila, ang mga tao sa mundong ito ay mayroong pagkauhaw sa Espiritu. Ang Espiritu ay kailangan ng buhay na ibinibigay ng Diyos at pag-asa na siya ay maaaring makapasok sa kaharian ng Diyos. Ang dahilan kung bakit nilikha ng Diyos ang tao ay ayon sa, ka, ayon sa kanyang larawan ay upang bigyan sila ng buhay mula sa Diyos at ang kaharian ng Diyos bilang pagpapala. Subalit ang mga tao ay nagsisikap na puna ng kanilang uhaw sa pamamagitan ng mga bagay ng sanlibutan. Sa gabing ito ay kukunin ng iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo. Ano man ang mayroon ka, gaya ng talino, pera, karangalan o kapangyarihan, kung kukunin ng Diyos ang iyong kaluluwa, kanino kaya pupunta ang mga bagay na inihanda mo? Sa iyo ba ito? Sinabi ni Jesus, gayon nga ang nagtitipon ng kayamanan para sa kanyang sarili, subalit hindi mayaman sa Diyos. Sa verse 21. Gaano siya kahangan? Ano yung ibig sabihin ng hindi mayaman sa Diyos? Hindi nilikha ng Diyos ang tao para lamang ibigay ang mga bagay na ito. Ang kanyang pag-ibig at ang kanyang, ka kanyang pamanang walang hanggan sa langit, ito po yun. Nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling narawan upang uh, ang tao ay mabuhay na kasama ng Diyos sa langit at upang magtamasa ng kaluwalhatian. Subalit, hindi nila nalalaman ito at ito yung dahilan kung bakit sila naging hangal. Kaya sinasabi dito, gayon nga ang nagtitipon ng kayamanan para sa kanyang sarili, subalit hindi mayaman sa Diyos. Hindi niya alam kung ano ang tunay na pagiging mayaman. Ang mundong ito po ay pansamantala lamang, hindi po ba? Ito ay gaya lamang ng isang panaginip. Ito ay gaya ng isa lamang panaginip sa gabi. Ang buhay, isang buhay. Ang buhay ay gaya ng panaginip na walang laman. Nabuhay ka man bilang isang mayaman o mahirap, ikaw man ay matagumpay o hindi, ang buhay mo sa mundong ito ay gaya lamang ng isang gabing panaginip ang mga pansamantalang bagay ay hindi tunay na pagpapala. Ang pagpapala na ibinigay ng Diyos ay iba. Sa Efeso chapter 1 verse 3, Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Heso Kristo na siyang nagpala sa atin kay Kristo ng bawat pagpapalang espiritual sa sangkalangitan. Si Jesus ay dumating upang bigyan tayo ng tunay na pagpapala na siyang lahat ay na espiritwal na pagpapala kay Kristo sa sangkalangitan. Una ay ang espiritu na nakatanggap ng kaligtasan upang maging anak ng Diyos. Ang kasunod ay ang pagkaka pagkakaroon ng lahat ng pamana ng Diyos. Ang anak ng isang mayamang tatay ay mayaman din. Ang Diyos ay walang hanggan at maluwalhating Diyos. Kahit na tatay mo sa mundong ito ay mayaman, ito ay pansamantala lamang po. Tayong lahat ay mamamatay sa hinaharap. At sinasabi na siyang nagpapala sa atin kay Kristo ng bawat pagpapalang espiritual sa, sa sangkalangitan. Na siyang nagpapala sa atin kay Kristo ng bawat pagpapalang espiritual sa sangkalangitan. Ano ba ang pagpapala? Nang maunawaan natin ang biyaya ng Diyos, ang ating espiritu ay nakatanggap ng kaligtasan, natanggap din natin ng pagpapala. Upo. Nang matanggap natin ng kaligtasan, natanggap natin ng pagpapala na makakapunta na tayo sa langit. Kaya ngayon, sa mundong ito, naunawaan natin ang biyaya ng Diyos, natanggap ang walang hanggang katubusan, ang ating espiritu ay nakatanggap ng kaligtasan at naging mga anak ng Diyos. Ang Diyos ay kasama natin habang nabubuhay tayo dito sa mundo at natanggap natin ang maluwalhating pag-asa patungo sa walang hanggang langit. Anong pagpapala sa sanlibutang ito ang makakahigit kaysa dito? May kukumpara ba ninyo ang pagpapalang ito sa mga pagpapalang natatanggap ng mga tao na mula sa mundong ito? Ang Panginoon ay nagbibigay ng pagpapala sa mga dukha sa Espiritu. Mapapalad ang mga dukha sa Espiritu. Iniisip ng mga tao sa mundong ito na ang, mayayam, uh, ang mayamang tao ay mapalad. Opo, ito ay simple lang. Gusto nyo bang pagpalain? Opo, anong uri ng pagpapala ang gusto nyo? Gusto kong kumita ng mas maraming pera at maging mayaman. Gusto kong maging malusog at sinasabi ng mayamang tao, gusto ko ng kapangyarihan matapos magkaroon ng kapangyarihan gusto kong magkaroon ng higit na kayamanan kaysa ngayon gusto ko ng karangalan lahat ng bagay na ito ay kabilang sa mundong ito at mga bagay na pansamantala ngunit ito ay dahil hindi nila alam kung anong pagpapala ang ibinibigay po ng Diyos Sa Santiago sa chapter 2 sa verse 5 sinabi doon Makinig kayo, minamahal kong mga kapatid. Hindi ba pinili ng Diyos ang mga dukha sa sandibotang ito upang maging mayayaman sa pananampalataya at mga tagapagmana ng kaharian na kanyang ipinangako sa mga nagmamahal sa kanya? Pinili ng Diyos ang mga dukha, ibig sabihin iniligtas niya sila sa mga nagmamahal sa kanya. Kaya minahal natin ang Panginoon ng matanggap natin ang kaligtasan mga tagapagmana ng kaharian na kanyang ipinangako. Ito ang pagpapala po ng Diyos. Ang dukha sa espiritu, ibig sabihin, hindi ang mga hindi hindi po ito yung dukha sa mga pisikal na bagay, kundi ang espiritu po yung dukha. Kaya nga po sa Ecclesiastes chapter 5 sa verse 15 hanggang 16, kung paanong siya'y lumabas sa sinapupunan ng kanyang ina, gayon siya muling aalis. Hubad siyang dumating. Wala siyang anumang madadala mula sa kanyang pagpapagod na kanyang madadala sa kanyang kamay. Isinilang po tayong hubad. Opo, kung paanong dumating tayong hubad, aalis din tayong hubad. Sa unang Timoteo sa chapter 6, sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan at wala rin naman tayong mailalabas na anuman. Ngunit kung tayo'y may pagkain at damit, masiha na tayo sa mga ito. Ang pagiging dukha sa Espiritu ay nangangahulugang nalalaman ang kawalan ng laman sa buhay wala tayong dinalang anuman sa mundong ito at wala din tayong anumang madadala. Alam niyo po ba yung kantang Lodger? Mahal ko talaga ang kantang ito. Life is a wayfaring life. We brought nothing into this world and carry nothing out. Wala tayong anumang dinala sa mundong ito at wala rin tayong anumang madadala. As the cloud blowing away, Let us not put any mind on it. Let us not give any love. Ang ating buhay ay katulad po ng ulap. Huwag natin ibigin ng ganitong buhay. Nais kong maging himno ang awit po na ito. Dapat po nating malaman ang kawalan ng buhay. Walang dinalang anuman ang mga tao sa mundong ito, Ngunit iniisip nila na makapagdadala sila ng maraming bagay. Mayroong nagsabi sa kanyang kaibigan bago ang kanyang kamatayan. Kapag ako ay namatay, pakiusap, ilagay mo ang pera ko sa aking kabaong. Gagamitin ko ito sa susunod na mundo. At inilagay niya ang maraming pera sa kanyang kabaong at kanyang inilibing. Sa kanyang libing, sinabi ng kanyang kaibigan, Kaibigan, napakarami mong pera at ito ay magiging mabigat. Papalitan ko na lang ilahat ng ito ng tseke. At kinuha niya ang lahat ng pera at inilagay ang isang cheque doon sa kabaong. Pinilitan po ng cheque. Opo ho. Gagamitin mo ba ang pera o cheque pagkatapos ng iyong kamatayan? Gusto ng mga tao na dalhin ito maging pagkatapos ng kanilang kamatayan kaya may patay na naglabas ng kanyang kamay ano ang makukuha niya kilala niyo ang dakilang si Haring David ng Israel sinakop niya ang lahat ng mga bansa sa palibot niya at nakamit ang isang pinagkaisang kaharian Mayroong isang bituin sa pamamagitan ng dalawang tatsulok sa national flag po ng Israel. Tinatawag ito bilang Star of David. Siya ang pinakadakilang hari ng Israel. Pagkatapos niyang sakupin ang maraming bansa at nakamit ang pinagkaisang kaharian, nanalangin po siya tulad ng sa awit chapter 39 verse 4 hanggang 7. Sabi niya doon, Panginoon, Ipaalam mo sa akin ang aking katapusan at kung ano ang sukat ng aking mga araw. Ipaalam sa akin kung gaano kadaling lumipas ang aking buhay. Ang aking katapusan. Ipaalam mo sa akin ang aking katapusan at kung ano ang sukat ng aking mga araw. Ipaalam sa akin kung gaano kadaling lumipas ang aking buhay. Kaya nagtanong siya upang malaman niya ang kanyang kahinaan nang siya ang pinakamakapangyarihan. Opo, kilala niyo po ba si Napoleon? Sinabi niya, ang salitang imposible ay wala sa aking diksyonaryo. Meron siyang ambisyon na sakupin ang mundo, ngunit habang nabubuhay sa pagka, pagkatapon sa Saint Helena Island, matapos matalo sa digmaan ng Waterloo, sinabi niya, ako ay isang bigo. Wala siyang magawa, magagawa bago maging imposible. Marami ang nangako ng katapatan, ngunit pinagtaksilan nila ako. Sinabi niya ang kanyang lubos na pagkabigo. Marami siyang binasang mga aklat. At sa palagay ko, binasa din po niya ang Biblia sa huli. Hindi natin alam kung naunawaan niya ang katotohanan o hindi. Ngunit sinabi niya, si Jesus ng Nazaret, nagtagumpay ka. Jesus na ipinako, nagtagumpay ka dahil maraming tao ang nagmamahal kay Jesus at nagbigay ng kanilang buhay para sa Kanya. Ito po ay totoo. Ang Panginoon ang pinakadakilang nanalo. Nang si Jesus ay namatay sa krus, ito ay tila siya ay lubos na nabigo. Ngunit, napagtagumpayan niya ang kamatayan at ang kapangyarihan po nito. Muli siyang nabuhay at nasakop ang kapangyarihan ni Satanas at naging Panginoon ng buhay at hari ng mga hari na nagligtas ng mga kaluluwa ng mga tao. Hindi ko alam kung gaano niya ito kaalam. Ngunit sinabi niya, Jesus ng Nazaret, nagtagumpay ka. Sinabi niya, at si Haring David, sinabi niya po ito, Panginoon. Ipaalam mo sa akin ang aking katapusan at kung gaano, kung ano, ang sukat ng aking mga araw. Ipaalam sa akin kung gaano kadaling lumipas ang aking buhay. Narito, ang aking mga araw ay ginawa mong iilang mga dangkal at sa paningin mo'y tulad sa wala ang aking buhay. Tunay na bawat tao'y nakatayong gaya ng isang hininga lamang. Narito ang aking mga araw ay ginawa mong iilang mga dangkal. Kung maglalagay ka ng langgam sa iyong kamay, ito ay gagapang saglit at pagkatapos, siya ay mahuhulog. Tunay na ang bawat tao'y nakatayong gaya ng isang hininga lamang. Ibig sabihin po nito na kahit na ang isang tao ay may kayamanan at kapangyarihan, hindi magtatagal, ito po ay maglalaho. Tunay na ang tao ay lumalakad na gaya ng anino. Ang anino ay sumusunod sa nilalang, ngunit sa lalong madaling panahon ay nawawala din. Tunay na sila'y nagkakagulo ng walang kabuluhan. Ang tao ay nagbubunton at hindi nalalaman kung sinong magtitipon. At ngayon, Panginoon, sa ano pa ako maghihintay? Ang aking pag-asa ay nasa iyo. Basahin po ninyo ng mabuti itong awit chapter 39 verse 4 hanggang 7 pag uwi po ninyo sa bahay. Sinabi ni David, At ngayon, Panginoon, sa ano pa ako maghihintay? Ang aking pag-asa ay nasa iyo. Si David ay isang matalinong tao na tunay na naniniwala sa Diyos. Sa Santiago chapter 4 verse 14, gayunman ay hindi ninyo nalalaman kung ano ang magaganap bukas. Ano ba ang inyong buhay? Kayo ng isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagkatapos ay naglalaho. Sabi sa Santiago chapter 4 verse 14, ang kayamanan, karangalan at kapangyarihan ng sanlibutan ito ay baliwala. Mula sa mga Amerikanong mayayaman, mayroong isang tao na ang pangalan ay Howard Hughes. Nagpapatakbo siya ng movie studio, airline, hotel at isang kasino. Kumikita po siya ng maraming pera sa pamamagitan ng pagsusugal, sa pamamagitan ng pagsasamantala, sa mabubuting relihiyosong tao sa Las Vegas. Isa siyang business magnate noon. Ngunit, nang siya ay nagkasakit at namatay, sinabi niya, wala akong anuman. Wala. Wala. Si Steve Jobs, siya ay kumita ng maraming pera sa pamamagitan ng smartphone business. Namatay siya sa edad na 56. Namatay po siya noong 2011. Bago siya namatay, sinabi niya po ito, Nabuhay akong katulad ng isang hangal. Nagkaroon po siya ng pancreatic cancer noong 2004. At siya ay sumailalim sa surgery. At isang araw, nagbigay siya ng talumpati sa seremonya ng pagtatapos sa Stanford University. Sabi niya, kung iisipin ng isang tao na malapit na siyang mamatay, ito ay malaking tulong sa kanya sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Kung iniisip ang tungkol sa kamatayan, ang mga tao ay hindi dapat ipagpatuloy ang mga pagnanasa ng mundong ito, kundi ang ibang bagay. At sinabi pa niya, Kalaunan na pagtanto ko na kung ang isang tao ay may minimum na halaga ng pera upang mabuhay, hindi niya dapat hanapin ang kayamanan kundi hanapin ang bagay na mas mahalaga kaysa doon. Ano po ito? Ito ang problema sa kaluluwa. Ang hari po ng Israel, ang anak ni David na si Solomon ay nagsulat ng tatlong aklat sa lumang tipan. Yung kawikaan, eklesyastes, at awit ng mga awit. Kaya sa eklesyastes, chapter 1, verse 1, ang mga salita ng mga ngaral na anak ni David, hari sa Jerusalem. Binigyan ng Diyos si Solomon ng kayamanan, karangalan at kapangyarihan. Ang mga hari ng mga nakapaligid na bansa ay nagdala ng lahat ng uri ng mamahaling bato at inihandog ito kay Solomon upang makita ang karunungan at kaluwalhatian na ibinigay sa kanya ng Diyos. Ang palasyo ni Solomon ay napapalamutian ng ginto lahat ng sisidlan na gamit niya ay ginto. Mayroon siyang napakaraming ginto. Kaya gumawa siya ng mga gintong kalasag at ginamit ang mga ito bilang dekorasyon. At mayroon siyang malakas na hukbo at maraming asawang babae at mga asawang lingkod. Sabi niya, Ecclesiastes 2 verse 10, At anumang ninasa ng aking mga mata ay hindi ko ipinagkait. Hindi ko pinigil ang aking puso sa anumang kasiyahan. Sapakat nagagala ang aking puso dahil sa lahat kong gawain. Ginawa niya ang lahat ng gusto niya. Walang sino man ang katulad ni Solomon sa mundo pong ito. Ito ang uh, ibinigay sa kanya ng Diyos. At sinabi ng Diyos kay Solomon na nagtamasahan ng lahat ng kayamanan at kaluwalatian na itala ang kanyang mga iniisip. Kaya sa Ecclesiastes 1 verse 2, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan. Sabi ng mga ngaral, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan. Lahat ay walang kabuluhan. Sinabi niya sa kanyang sarili, ako ay isang mga ngaral. Mayroong limang pagpapahayag ng walang kabuluhan sa isang talata. Mula sa chapter 1 hanggang chapter 12 ng Ecclesiastes, ang salita po na walang kabuluhan ay binanggit ng 37 times. Lahat ng bagay ay walang kabuluhan. Ang mga bagay ng mundong ito ay walang kabuluhan. Lahat ay walang kabuluhan at nakikipaghabulan sa hangin. Mabuti kung alam ng mga tao ang katotohanan ito ng maaga, ngunit nagpapatuloy sila sa mga bagay sa mundong ito hanggang sa sila ay mamatay at humarap sa kamatayan na hindi nalalaman kung ano ang pinakamahalaga ang mga tao ay napakahangal. Kaya sa Panaghoy chapter 3 verse 33, sapagkat hindi niya kusang pinahihirapan o ang mga anak ng mga tao ay sinasaktan man. Sa Genesis chapter 3, sinupaan ng Diyos ang lupa dahil sa kasalanan ni Adan. Mga tinig at dawag ang sisibol para sa iyo. At kakain ka ng tanim sa parang, sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay hanggang ikaw ay bumalik sa lupa. Sapagat dyan ka kinuha, ikaw ay halabok at sa alabok ka babalik. Sinabi niya sa babae, Pararamihin ko ang pagihirap mo sa pag, uh, sa iyong paglilihi. Manganganak kang may pagihirap. Ngunit ang iyong pagnanais ay para sa iyong asawa at siya ang mamumuno sa iyo. Ang mga babae ay kailangan dumaan sa sakit ng pagbubuntis at panganganak. At ang mga lalaki ay kailangang magtrabaho buong buhay upang suportahan ang pamilya. Ito ay dahil sinumpa ng Diyos ang lupa. Ito ang pagdurusa na ibinigay ng Diyos. Ngunit, sinabi po ng Biblia, hindi niya kusang pinahihirapan o ang mga anak ng mga tao ay sinasaktan man sa Panaghoy chapter 3 verse 33. Ano ang ibig sabihin po ng talata na ito? Kung ang isang bata ay nakagawa ng isang kasalanan, papaluhin siya ng kanyang mga magulang. Ito ay hindi dahil galit ang mga magulang sa kanilang mga anak. Ang dahilan kung bakit dinidisiplina ng mga magulang ang kanilang mga anak ay upang siguraduhin na hindi sila na hindi na sila muling gagawa ng pagkakamali at sumunod na sa tamang landas. Hindi ito ang orihinal na intensyon ng Diyos na sumpain niya ang lupang ito at pahirapan ng mga tao. Ano ang orihinal na intensyon po ng Diyos? Ang layunin ng paglikha ng Diyos sa tao ay hindi lamang para mabuhay ng maayos sa mundo pong ito. Nilikha tayo ng Diyos upang ibigay sa tao ang kanyang buhay at gawin tayo mga anak ng Diyos upang matamasa natin ng walang hanggang kaluwalatian kasama ng Diyos at mabuhay sa kaharian ng Diyos. Gayunpaman, nawala ng tao ang buhay na ito at kaluwalatian ng Diyos dahil sa kasalanan. Kaya sa Roma chapter 3, verse 23, yamang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalatian po ng Diyos. Lahat ng tao ay may pagpapala na makapasok sa kaluwalatian ng Diyos. Ngunit dahil sa kanilang kasalanan, nawala ang pagiging kwalipikadong makapasok sa kaluwalhatian ng Diyos. Gayunpaman, hindi pa ito natapos. Dahil nahabag ang Diyos sa mga tao at minahal sila at pinatawad at nais na sila ng pagpapala na makapasok sila sa walang hanggang langit. Kung gayon, ano ang dapat na malaman ng mga tao? Ang buhay ng mga tao sa mundong ito ay isang hakbang lamang upang makapasok sa walang hanggang langit. Dapat nating malaman na may tunay na kaligayahan at pag-asa sa mundong ito. Ngunit, marami ang hindi nakakaalam tungkol dito at marami ang naglagay ng kanilang pag-asa sa lupa. Maraming tawang naglagay ng kanilang pag-asa sa mundong ito at sinisikap nilang makahanap ng kaligayahan sa mundong ito. Kaya nga upang ipaalam sa kanila na walang tunay na pag-asa sa mundong ito. Isinumpa ng Diyos ang mundong ito upang hayaan silang bumalik sa Diyos. Kaya sa Lucas chapter 15, mayroong isang anak na nilustay ang kayamanan ng kanyang ama at siya ay halos mamatay na. Ang aking ama ay mayaman, subalit ako ay namamatay sa gutom dito. Hindi ako pwedeng mamatay ng ganito. Babalik ako sa aking ama, patatawarin niya ako, kaya bumalik siya na may katapangan. ay muling tinanggap ng kanyang ama. Ganito ang sinabi niya, Ikaw ay aking anak. Sa Lukas chapter 15 verse 24, Sapagkat ang anak kong ito ay patay na at muling nabuhay, Siya'y nawala at natagpuan at sila'y nagsimulang magdiwang. Ganito ang sinabi niya. Sinabi niya po ito. Kaya dapat bumalik ang anak niya. Pero kung naging dakila ang anak niya sa buhay niya, hindi na siya pabalik, hindi po ba? Halimbawa, kung siya ay nagsugal kung saan at siya ay nakapanalo ng pera ng ilang daang beses, kaya siya ay umaman. Siya ay nagtagumpay. Pagkatapos, hindi na siya bumalik sa kanyang ama. Pero dahil malapit na siyang mamatay, kaya bumalik siya sa kanyang ama. Bakit isinumpa ng Diyos ang lupang ito? Dahil gusto niyang malaman natin na walang kaligayahan at tunay na pag-asa sa mundong ito. Kaya nga sa Isaiah 38 verse 17, narito, tiyak na para sa aking kapakanan, nagtamo ako ng malaking kahirapan. Ang dahilan bakit nagbigay sa atin ng kirot sa ating laman ay upang bigyan tayo ng kapayapaan. Ngunit iyong pinigil ang aking buhay mula sa hukay ng pagkawasak sapagkat iyong itinapo ng lahat ng aking mga kasalanan sa iyong likuran. Ang mga tao ay lumayo sa Diyos at naging masama. Minahal ng Diyos ang espiritu ng tao, naawa siya sa kanila, pinatawad niya ang lahat ng ating mga kasalanan sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Ngunit iyong pinigil ang aking buhay mula sa hukay ng paggawasa, sapagkat iyong itinapo ng lahat ng aking mga kasalanan sa iyong likuran. itinapon ng Diyos ang ating mga kasalanan sa lugar na hindi nakikita." At sinabi niya na dapat tayo bumalik sa kanya. Sa Isaiah 44 verse 22, Aking pinawi na parang ulap ang mga pagsuway mo at ang iyong mga kasalanan na gaya ng ambon, manumbalik ka sa akin sapagat ikaw ay tinubos ko. Pinatawad niya ang mga kasalanan, kaya tinawag niya tayong manumbalik. Ngunit, hindi bumabalik ang mga tao. Bakit po? May mga tao na may pag-asa pa kasi sa mundong ito at iniisip na may tunay na kaligayahan sa mundong ito, kaya hindi sila bumabalik sa Diyos. Gaano po kahangal ang ganitong pag-iisip? Ang mga tao ay dapat na malito tungkol sa kanilang espiritu, ngunit kung sila ay namumuhay bilang mayaman, hindi nila maramdaman ang konflik ng kanilang espiritu, ngunit kapag Ngunit uh, kung, kung palagi silang kumakain at umiinom, hindi nila maririnig ang daing ng kanilang uh, espiritu sa kirot ng espiritu. Kumakanta, umiinom, sumasayaw sila. Gamit ang mga maiingay na instrumentong pangmusika kahit na ang kanilang espiritu ay dumadaing na iligtas ninyo ang aking espiritu, ngunit hindi nila ito pinapansin. Kaya, sinusubukan nilang maghanap ng mga hindi karapat-dapat na bagay sa mundong ito. Kaya nga, hindi nila matatanggap ang walang hanggang pagpapala. Kaya nga, sinisikap nilang ayusin ang mundong ito upang gawin itong kahanga-hanga at mahusay na masayang mundo. Iniisip nila na okay lang na gawing langit ang mundong ito. At iniisip nila kung nasaan ang langit. Kaya sinusubukan nilang paunlarin ng agham, sibilisasyon, sining, at sinisikap nilang gawing mas kahanga-hanga ang mundo po na ito. Kaya mukha talagang maganda ngayon. Nagmumukha pong maganda ang mundong ito ngayon. Tama po ba? Gayun pa man. Maaari bang ayusin ng mga tao ang lupa na isinumpa ng Diyos? Maaari ba nilang ayusin ng kanilang sarili ang sumpa ng Diyos. Basahin po natin sa Isaiah chapter 5. Isaiah chapter 5. Isaiah chapter 5 verse 8. Isaiah chapter 5 verse 8. Hayaan po ninyong basahin ko mula verse 5 uh, mula verse 8. Babasahin ko magmula verse 8 hanggang 12. Kahabag-habag sila na nagdudugtong ng bahay sa bahay, na nagdaragdag ng bukid sa bukid hanggang sa mawalan na ng pagitan. At kayo'y patirahing nag-iisa sa gitna ng lupain. Sa aking pandinig, ang Panginoon ng mga hukbo ay sumumpa. Tiyak na maraming bahay ang magigiba, malalaki at magagandang bahay na walang naninirahan. Sapagkat ang tao'y sapagkat ang walong ektarya ng ubasan ay magbubunga ng limang galon, at sampung omer ng binhi ay magbubunga lamang ng isang efa. Kahabag-habag sila na bumabangong maaga sa umaga upang sila'y makasunod sa nakalalasing na inumin na nagpupuyat hanggang sa kalaliman ng gabi hanggang sa mag-alab ang alak sa kanila. Sila'y may lira at alpa pandereta at lauta at alak sa kanilang mga kapistahan, ngunit hindi nila pinahalagahan ang mga gawa ng Panginoon o minasdan man nila ang gawa ng kanyang mga kamay. Ito'y naisula 2,700 years ago. Ano po sa palagay ninyo? Ang mga tao ay nabubuhay ng katulad dito sa mundong ito, kahabag sila na nagdudugtong ng bahay sa bahay, na nagdaragdag ng bukid sa bukid. Ang mga tao po ay nagtatayo ng higit ng matataas at magagandang bahay nagdaragdag ng bukid sa bukid. Sila'y nagbubungkal upang kumain at mabuhay, kaya nga hanggang sa mawalan na ng pagitan at kayo'y patirahing nag-iisa sa gitna ng lupain. Nang wala ang Diyos, tulad ng tore ng Babel, ang mga taong lumayo sa Diyos ay nagtayo ng tore ng Babel upang abutin ang taloktok ng langit. Huwag tayong maghiwa-hiwalay. Makakagawa tayo ng magandang mundo upang mabuhay na wala ang Diyos. Sinisikap nilang ayusin ang lupain na isinumpa ng Diyos. Sa aking pandinig ang Panginoon ng mga hukbo ay sumumpat. Narinig ni Isayas ang salita ng Diyos, tiyak na maraming bahay ang magigiba. Oo, tama po ito. Kapag nakikita ko ang construction ngayon, ipinagmamalaki eh, ng bawat bansa na nagtayo kami ng pinakamataas na gusali. 110 na palapag, 120 na palapag, 130 na palapag, pinakamataas ang gusali namin napakadakila. Ngunit sabi ng Diyos, tiyak na maraming bahay ang magigiba. Wawasakin wasakin ito ng Diyos. Kapag tinignan natin sa Apokalipsis, ang mga lindol. Kaya nawawasak ang mga palasyo. Mawawasak ang lahat sa pamamagitan ng nuclear explosion. Tiyak na maraming bahay ang magigiba malalaki at magagandang bahay na walang naninirahan. Bawat tao ay mamamatay, sinong mananatili? Kapag nakikita ko ang pagtatayo ng gusali, sa palagay ko iniisip nila na maaari silang mabuhay ng ilang libo o sampung libong taon o kahit na maaari silang mamatay, maaari lamang silang mabuhay ng higit sa 100 years. Sa Europa, kung magtatayo sila ng isang gusali, Nagpaplano sila ng ilang daang taon. Ang isang tao ay gumagawa ng kaunti at namamatay. At ang isa pang tao ay patuloy na nagtatrabaho at namamatay. Napakahangal po, hindi ba? Walang naninirahan. Oo, ito po ay totoo. Dahil wala nang magagawa na manggagawa na magtatrabaho sa pamamagitan ng kamatayan. May nakita akong isang pelikula. Yung On the Beach sa TV. Nagkaroon ng digma ang nuklear na may pagsabog ng uh, neutron bomb Kaya lahat ng tao ay namatay at gusali lamang ang naiwan Gayunpaman, ang mga tao sa nuclear submarine sa karagatang Pasipiko lamang ang nakaligtas Kaya ang submarine na iyon ay nakarating sa harap ng dagat ng New York City At sinubukan nilang maghanap ng anumang electric wave kahit na may mga gusali Ngunit, ngunit walang tao, kahit na isang langgam wala kaya nagpatuloy sila sa pag-transmit ng mga radio wave para makita kung may buhay pa. Ngunit nakarinig sila ng tunog. Narinig po nila yung tunog. Beep, beep, tumunog. Sa kung saan. Kaya pumunta sila sa isang lugar kung saan ang gagaling yung tunog. At nalaman nilang may nahulog na announcer sa isang broadcasting station habang nagbo-broadcast. At may nakasabit na bote ng coke sa alambre. Sumabit po ito at umihip ang hangin. Kaya, nangingi, kaya nanginginig ito at nagiingay. Pero wala namang kahit na ano. At sa huli, namamatay din ang mga tao na doon sa submarine. Ang mga tao ay maaaring mamatay mula sa isang neutron bomb o isang nuclear bomb kapag sumabog ito ang sila ay namatay sa isang dagat ng apoy. Winawasak ng Diyos ang sino mang humahamon sa Kanya na mabubuhay magpakailanman sa mundong ito. Alam niyo po ba? Kaya sa Isaiah chapter 5 verse 9, sa aking pandinig, ang Panginoon ng mga hukbo ay sumumpa, tiyak na maraming bahay ang magigiba, malalaki at magagandang bahay na walang laman. Sabi din sa verse 10, kahit ang walong ektarya ng ubasan ay magbunga, magbubunga lamang lang limang galon at sampung omer ng binhi ay magbubunga lamang ng isang efa. Anong ibig sabihin na hindi mabisa ang pagsasaka kahit sila ay nagsasaka? Nagpadala ang Diyos ng tagutom at lahat ay namatay sa gutom. Ano sa palagay mo ang mangyayari sa inaharap? Ang mga bansang may sandatang nuklear ay nagmumura sila sa isa't isa na para bang isang digma ang nuklear ay malapit ng sumiklab anumang sandali. Sabi, hindi maaaring mangyari yan. Ang mga tao ay waring naniniwala sa swerte. Ngunit ano ba ang sinasabi ng Biblia? Isaiah 28.22 Kaya't ngayon huwag kayong manuyak, baka ang mga panali sa inyo ay magsitibay sa ay nakarinig ng utos ng pagkawasak mula sa Panginoong Diyos ng mga hukbo sa buong lupa. Sinasabi na nagpasya na ang Diyos na wasakin ang buong daigdig. Kaya sa Mateo chapter 24 verse 14, ang magandang balitang ito ng kaharian ay pinahahayag sa buong daigdig, ipahahayag sa buong daigdig bilang patotoo sa lahat ng mga bansa at pagkatapos ay darating ang wakas. Ngayon na ang katapusan. Ano ang iyong tinit uh, ano ang uh, iyong ano man ang iyong tingnan, tiyak na nabubuhay tayo sa mga huling araw. Kailangan nating maghanda para ma para mabilis na lumipat sa isang permanenteng lugar. Sinisikap nating mabuhay ng nakatuon ng ating puso sa mundo na para bang ang mga taong hindi mabubuhay sa mundong ito nang wala pang isang daang taon ay magagawang mabuhay ng sampung libong taon kaya kahabag-habag sila na bumabangong maaga sa umaga upang sila makasunod sa nakalalasing na inumin na nagpupuyat hanggang sa kadaliman ng gabi hanggang sa mag-alab ang alak sa kanila. Sila ay may lira, alpa, pandereta at lauta at alak sa kanilang mga kapistahan. Ngunit hindi nila pinahalagahan ang mga gawa ng Panginoon o minasdan man nila ang gawa ng kanyang mga kamay. Kaya mga tao ay bumuo ng lahat ng uri ng mga bagay para sa katawan pinaunlad ang sining at pag-awit. Sila rin ay kumakain, umiinom, ang sumisigaw na may kasamang salteryo, alpa at alak. Ngunit hindi sila interesado kung ano ang ginagawa ng Diyos. Kapag tinitingnan ng mga tao ang lahat ng mga bagay na nilikha ng Diyos, ni minsan ay hindi nila inisip kung sino ang lumikha sa mga ito. Hindi iniisip ng mga tao kung sino ang nag-angkin ng kasaysayan at kung ano ang magiging katapusan ng kasaysayang ito. Hindi ba't binigyan ng Diyos sa mga tao ng ebidensyang mapagkakatiwalaan naman nila? Binigyan tayo ng Panginoon ng ebidensya, ngunit hindi ito iniisip ng mga tao. Ipinadala ng Diyos ang kanyang bugtong na anak upang mamatay sa krus upang tubusin ang mga kasalanan ng tao at iligtas ang kaluluwa, ngunit hindi iniisip ng mga tao ang gawa ng Diyos. Kaya walang kasing sama ang tao. Tiningpon natin sa sa Lucas chapter 17. Lucas chapter 17 verse 26 Babasahin ko po sa Lucas chapter 17 magmula verse 26 hanggang 30 26 hanggang 30 At kung paano ang nangyari sa mga araw ni Noe ay gayon din naman ang mangyayari sa mga araw ng anak ng tao Sila'y kumakain at umiinom, sila'y nag-aasawa at pinag-aasawa hanggang sa araw na pumasok sa daong si Noe at dumating ang baha at nilipol silang lahat. Gayon din ang nangyari sa mga araw ni Lot. Sila'y kumakain at umiinom, bumibili at nagbibili, nagtatanim at nagtatayo. Subalit ng araw na umalis sa Sodoma si Lot, umula ng apoy at asupre mula sa langit at pinuksa silang lahat. Gayun din naman ang mangyayari sa araw ng anak ng tao ay mahayag. Sinabi, sinasabi na noong baha ni Noe, ang daong ay lubos na naihanda at si Noe ay nangaral ng paghuhukom. Malapit na ang panahon para hatulan ng Diyos ang mundo. Hahatulan ah, niya ang mundo sa pamamagitan ng tubig. Pumasok tayo sa daong at sama-samang maligtas. Pero sabi ng mga tao, baliw ba ang matandang Noe? Saan manggagaling ang tubig kapag umulan? Hindi pa kasi umuulan noon ang pagsasaka ay posible sa pamamagitan po ng pagbaba ng hamog sa mga halaman. Kaya walang nakinig. Pinakinggan nila ang mga salita ni Noe bilang isang baliw. Kaya hanggang sa araw na pumasok sila sa daong, ang mga tao ay kumakain, umiinom, bumibili, nagbebenta, nagtatanim, nagtatayo ng mga bahay, nag-aasawa at pinag-aasawa. Ang parehong bagay po ay nabanggit sa Mateo chapter 24. Kaya sa Lukas 17 verse 28, gayon din ang nangyari sa mga araw ni Lot. Nang ang Sodoma at Gomorrah ay puno ng kasalanan, Nawasak ang lunsod sa pamamagitan ng apoy at asupre. Ngunit iniligtas ng Diyos si Lot at ang kanyang pamilya. Hindi po ba? Sa Lucas chapter 17, verse 28 hanggang 29, Subalit ng araw na umalis sa Sodoma si Lot, umula ng apoy at asupre mula sa langit at pinuksa silang lahat. Kapag ang mga ligtas ng mga banal ay narapture na, ang mundong ito ay hahatulan sa pamamagitan ng apoy. Kaya nga sa ikalawang Pedro chapter 3 verse 6 hanggang 7, na sa pamamagitan din ito ang daigdig noon ay inapawan ng tubig at nagunaw. Ngunit sa pamamagitan ng gayon ding salita, ang kasalukuyang langit at lupa ay iniingatan para sa apoy na inilalaan sa araw ng paghukom at sa paglipol sa masasamang tao. Kaya sa panahon ng baha ni Noe, sa pamamagitan ng tubig, ito ay hinatulan ng Diyos. Pero ngayon, hahatulan niya sa pamamagitan ng apoy. Kaya may mga bansa na mayroon ngayong mga sandatang nuklear. Ang bansa may pinakamaraming sandatang nuklear ay Russia. Ang Russia ay mas maraming sandatang nuklear at ang bansang may mas maraming bagong armas ay ang Estados Unidos naman. Maraming mga bansa ang may mga sandatang nuklear upang wasakin ang mundong ito. At hindi natin kailangan ng maraming sandatang nuklear. Kailangan lang natin magpasabog ng iilang piraso. Sinabi ni Putin na madalas uh, madalas siyang gagamit ng mga sandatang nuklear. Nuklear. Kung maglulunsad si Putin ng mga sandatang nuklear, lahat ay mamamatay sa parehong araw. Ang isang bansang may mga sandatang nuklear ay mabibigo at ang isang bansang apektado ng mga sandatang nuklear na iyon ay mabibigo din. Ang North Korea ay may mga sandatang nuklear at ngayon ay nagbabanta sa Estados Unidos. Hindi na kailangan ng mga sandatang nuklear sa Korean Peninsula. Kung magpapaputok, magpapaputok lang po ng multiple cannons ang North Korea, tapos na po eh. Ang North Korea ay bumubuo ng maraming rocket launcher. Kamakailan nakita ko itong ibinalita sa TV. Sinabi nila na kung magpapaputok ang North Korea ng napakalaking bilang ng maraming mga rocket launcher na nakaset up sa ceasefire line dilipad ito hanggang sa Busan sa South Korea. Kung ang North Korea ay magdaragdag ng isa pang masamang sandata sa maraming rocket launcher, ang South Korea ay matatapos sa pamamagitan lamang ng pagpapaputok ng maraming rocket launcher. Nanonood lang ba ang Korean government? Hindi po. Higit pa ng ang inihanda ng Korea. At kung sumiklab ang digmaan sa Korea, may magsasabi na ang Korea ay dapat gumawa ng preemptive strike. Sinabi nila, kung may mga palatandaan ng digmaan, dapat munang magpapotok ng mga kanyon. Kaya naglunsad ang Korea ng surveillance satellite, isang artificial satellite. Ang plano ay maglunsad ng satellite sa ating bansa at kunan ito kung, anong, kung mayroong anumang senyales na mangyayari sa North Korea. Kung gayon, ano pong mangyayari? Sa Russia naman, si Putin o sinuman. Anong uri ng... Ano kayang uri ng alkohol ang meron sa Russia? kapag may sa nagsabing lasing ang pinuno, pag pagkatapos lamang ng isang shot ng vodka, nalasing lasing yung pinuno, tapos sinabihan siya, huy, pindutin mo yung pindutan. Pindutin ang pindutan? Oo, pindutin mo. Lilipad na yung mga sandata, mamamatay ang lahat. Kung ang North Korea ay gagamit ng mga sandatang nuklear, ito ay matatapos sa parehong araw. Hindi lamang ito tumutukoy sa North Korea, kundi pati na rin sa Russia at China. Pero ngayon, kapag nakikita ko nag-aaway ang mga tao, hindi ko alam kung gaano naiinip yung mga Koreano. Kapag nag-aaway ang mga Koreano, sabi nila, sige, papatayin kita kahit namamatay ako. Dati, sabi nila, papatayin kita at nabubuhay ako. Pero ngayon, iba na. Papatayin kita kahit na mamamatay ako. Pero hindi naman nila tinutuloy dahil hindi naman talaga sila matapang. Pero sa huli, lahat ng sangkatauhan ay mamamatay. Kung sumiklab ang digma ang nuklear, sinabi ng mga scientists na magwawakas ang mundo sa loob lamang ng 30 minuto. Sinasabi nila na ang mundo ay masusunog ng higit isang daang beses. Ang Biblia ay nagsabi na ng pagwasak ng Diyos sa Sodoma at Gomorrah sa pamamagitan ng apoy at asupre. Ito pa isang pagpapakita ng halimbawa na hahatulan ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng apoy. Magiging ganito sa araw na magpakita ang anak ng tao. Bago dumating ang Panginoon, hahatulan muna niya ang mundo. Gayun pa man, kung titingnan po natin sa Lucas chapter 16 verse 19 hanggang 25, alam alam niyo po ang lahat ng ito. Merong isang taong mayaman na nagsusuot ng kulay ube at pinong lino at nagpipista araw-araw sa maraming pagkain. Kaya itong mayaman lagi nagdaraos ng piyesta ng labis-labis, kumakain, umiinom, nagsasaya. Ngunit sa harap ng bahay ng mayamang lalaki, nasa pintuan po si Lazaro na isang pulubi. Kaya sa Lucas 16 verse 20, At sa kanyang pintuan na kahandusay ang isang pulubin ang pangalan ay Lazaro na puno ng mga sugat. Maging ang mga aso ay lumalapit at hinihimura ng kanyang mga sugat at uh, kinakain po niya yung pagkain na uhulog mula sa hapag ng mayaman. Sa bahay ng mayaman, pinagkakakitaan niya ito. Parang ibinabahagi niya ito sa aso. At isang araw, namatay din ng mayaman na may matabang tiyan na nakabalot sa isang kubrikama na seda. O oh, naku po, dumating at umalis ang mangkok ng manggagamot. At pagkatapos, namatay na siya. Marami sana ang umawit bilang pagduluksa sa kanyang pagkamatay. Magsisimula yung kaguluhan pagkatapos niyang mahimlay sa isang malaking libingan at maayos na nakaayos ang himlayan niya. Kaya susulat sa Lucas 16 verse 22 hanggang 23, namatay din ang mayaman at inilibing. At mula sa hades na kanyang pinagdurusahan at nangyari, namatay ang pulubi at siya din ay dinala ng mga anghel sa kandungan ni Abraham sa verse 22. Na hindi nangangahulugan na ang lahat ng mayayaman ay mapupunta po sa impyerno, ha? At lahat ng pulubi ay mapupunta na sa langit. Ang taong mayaman ay hindi pinangalanan ng Biblia, pero ang pulubi ay Lazaro. Ibig sabihin, tinulungan ng Diyos. Gaya ng sinabi po ni David, ang aking pag-asa ay nasa iyo. Ito ang puso ng isang kristyano na ang pag-asa ay nasa Diyos lamang. Na ang kaaliwan ay nasa Diyos lamang. Ang punto ay, kailangan nating maging mahirap sa ating puso. Maraming mga born again ang talagang nabubuhay sa kahirapan at may pusong dukha. Pero inilagay nila ang kanilang pag-asa sa Diyos. Hindi nila inilalagay ang kanilang pag-asa sa mundong ito. Kaya nasusulat na ang Lazarus na iyon ay ang naligtas na kristyano na napunta sa paraiso at ang mayaman naman ay napunta sa impyerno sa Hades. Sinasabi ng Biblia na, ma na mahirap para sa mayaman ang maligtas. Sinabi ni Jesus sa Mateo chapter 19 sa verse 23, Mahirap para sa isang mayaman ang pumasok sa kaharian ng langit. At sa verse 24, mas madali pa sa isang kamelyo ang dumaan sa butas ng isang karayom kaysa sa isang mayaman ang pumasok sa kaharian ng Diyos. Kaya sinabi, mas madali pa sa isang kamelyo ang dumaan sa butas ng isang karayom kaysa isang mayaman na pumasok sa kaharian ng Diyos. Kaya paano dadaan ang kamelyo sa butas ng karayom? Hindi po maaari. Nangaral po ako sa maraming mayayaman. Kabilang sa kanilang ilang mga tagapangulo ng malalaking kumpanya. Hindi po sila naliligtas. Ito po ay kakaiba. Nakikinig lang sila sa salita para maligtas. Ngunit hindi ko sila nakikitang tunay na napagbagong loob. Imposible po talaga. Sa ating pangangaral sa bawat bansa sa mundo, isa sa mga nakikita natin ay ang mga mayayamang bansa, ang tinatawag na mga maunlad na bansa. Sila ay hindi masyadong nakakapangaral ng Ibanghelyo. Ito pika kakaiba. Meron tayong 24 churches sa Estados Unidos, ngunit napakahirap mangaral ng Ibanghelyo sa mga puting Amerikano. Napakaswerte po ng mga puting lalaking nagpakasal sa mga babaeng Koreano na naligtas. Naligtas sila dahil sa kanilang mga asawa. At ang ilang iba, iba pa ang mga naligtas bilang mga Amerikano. At kahit na sila ay naligtas, marami sa kanilang mga anak ay malayong maipanganak na muli. Kapag sinubukan ng isang Asyano na mangaral ng Ibanghelyo sa Amerika, hindi po ito maganda. Meron silang white supremacy. Alam niyo hindi sila dapat magkaroon ng ganong ideya. Ganyan din ang mga taga-Europa. Mahirap din mangaral ng Ibanghelyo po sa Japan. Mahirap mangaral sa lahat ng mayayamang bansa. Medyo mahirap mangaral ng ebanghelyo sa mayayaman sa Korea, ganun din po. May mayayaman ba dito? Alam mo, ang sobrang yaman, hindi ikaw, hindi ba, hindi ikaw. Buti na lang hindi ka sobrang yaman. Totoo po yun. Buti na lang hindi ka sobrang yaman. Ako ay napakahirap din po mula sa murang edad. Hindi ko akalain na maraming tao namuhay ng mahirap gaya ko. Pero napakaswerte ko po. Natagpuan ko ang Diyos. Sa tingin ko, kaya ako naligtas kaagad ay nung ako'y nasa ikaapat na baitang, sumiklab po yung Korean War. Pagkatapos namin tumakas, nasunog po yung aming bahay at wala na kaming pera. Walang pagkain. Wala, as in literal na wala. Kaya mula ikalimang baitang hanggang middle school, high school at seminary, nagtrabaho po ako para mabayaran ang sarili kong tuition fee at gastusin sa pamumuhay. Nakuha niyo na po yung larawan? Ilang beses kong naisip na magpakamatay noon. Nagsimula akong magsimba noong middle school. Alam kong may Diyos. Alam kong may Biblia. At alam kong may kaluluwa ang tao. Nalaman ko rin na may langit at impyerno. At naisip ko, ayokong pumunta sa impyerno. Gusto kong pumunta sa langit. At kung wala na akong magagawa pa, kailangan kong magbasa ng maraming Biblia. Kaya simula akong mag-aral ng Biblia. Naniwala akong maaga. Na, naniwala akong maaga akong naipanganak na muli. Kung ako ipinanganak sa isang mayaman, sa gana at malayo na pamilya, mapupunta ako sa impyerno. Napakaswerte ko. Buhat sa aking, buhat sa aking pagkalugi, Jesus, ako'y dumudulog. Ang mga dukha po ay naliligtas. Ang mga mahihirap ay mas malamang na maliligtas. Ang mayayaman ay may napakaliit na pagkakataong maligtas. Hindi ko sinasabi na lahat ng mayaman ay mapupunta po sa impyerno. Kahit na ang isang mayaman ay maaaring magbalik loob kung siya'y may dukhang espiritu. Ang pagiging dukha sa Espiritu ay nangangahulugan ng pagkaunawa sa kawalang kabuluhan po ng buhay. Dumating na walang dala at aalis na walang dala. Ang ilang mayayamang tao ay nagahangad ng kanilang tunay na, pag, uh, tunay na pagnanasa bago sila mamatay. Gayun paman, marami sa kanila ang tila nagkakaroon ng napakaikling oras upang mapagtanto ito kapag malapit na silang mamatay. Pero marami pa rin ang nabibitag sa mga pagnanasa ng mundong ito. Wala silang panahon upang isaalang-alang ang kanilang kaluluwa, upang pagnilayan ang mundo pagkatapos ng kamatayan, upang isipin ang tungkol sa Diyos. Iyon ay lubos na kasawian. Si Job ay isang uh, tao na nabuhay uh, halos 4,000 years ago. Sa Job chapter 1, siya isang tapat na mananampalataya at lingkod ng Diyos doon po sa silangan. Ginawa siya napakayaman ng Diyos. Nagkaroon siya ng sampung anak. May mga tuniladang baka, tupa, kamelyo at babaing asno. Kaya't pinuri ng Diyos si Job sa harapan ni Satanas. Sinabi ni Satanas sa Job chapter 1 verse 9, verse 11 hanggang 12, pagkatapos ay sumagot si Satanas sa Panginoon, natatakot ba si Job sa Diyos nang walang kapalit? Sa so verse 11, ngunit, pinap, ngunit, pagbuhatan mo siya ngayon ng iyong kamay, galawin mo ang lahat ng pag-aari niya at susumpain ka niya ng mukhaan. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, ang lahat ng pag-aari niya ay nasa iyong kapangyarihan. Subalit wag huwag mo lamang siyang pagbubuhatan ng iyong kamay. Sa gayo umali si Satanas sa harapan ng Panginoon. Kaya isang araw, ang sampung anak niya ay nakaupo sa palibot ng lamesa, kumakain at nagsasaya. Nang bigla, tumama sa kanila ang isang kidlat na namatay po silang lahat. Lahat ng kayamanan ay naglaho dahil sa isang sakuna. Isang grupo ng magdanakaw ay dumating at ninakaw po ang lahat. Ang na, uh, ang kapahamakan po na ito ay nangyari. Ngunit ano po ang sinabi ni Job sa verse, uh, Job chapter 1 verse 21? Sinabi niya, hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina at hubad akong babalik doon. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ay bumawi, purihin ang Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya sinabi ng Diyos kay Satanas, ginawa ko ang lahat ng sinabi mo. Sa verse, uh, Job chapter 2 verse 3, Siya na nanatili pa rin sa kanyang katapatan bagaman ako inudyukan mo laban sa kanya upang sirahin siya ng walang kadahilanan. Kaya sinabi ni Satanas, Ngunit iunat mo ngayon ang iyong kamay, galawin mo ang kanyang buto at laman at kanyang susumpain ka ng mukhaan. Sa Job chapter 2 verse 6, sinabi ng Panginoon kay Satanas, siya ay nasa iyong kamay, ingatan mo lamang ang kanyang buhay. Siya ay nagkasakit mula ulo hanggang paa. Siya ay nagdu sa araw at gabi. Kinahayod niya yung kanyang katawan ng isang basag na palayok, at isinumpa maging ang araw ng kanyang kapanganakan. Siya ay dumaing, bakit pa ako ay pinanganak? Sana ako'y namatay na sa sinapupunan ng aking ina dahil ito'y sobrang sakit. Ngunit hindi niya sinisi ang Diyos. Pwede ninyong basahin ang aklat ng Job upang malaman ng detalyado. At sa huli, pinagpala ng Diyos si Job ng sampung ulit pagkatapos niyang malagpasan ng pagsubok. Kaya sa Santiago chapter 5, sa verse 11, narinig ninyo ang tungkol sa pagtitiis ni Job at inyong nakita ang layunin ng Panginoon. Hindi nagdusa si Job dahil sa siya'y makasalanan, ang pangyayaring ito ay ibinigay kay Job upang patatagin ang kanyang pananampalataya, upang siya'y umasa sa Diyos sa anumang sitwasyon. Naniniwala akong ang pangalawang pagpapala kay Job ay isang uri ng walang hanggang pamana na matatanggap nating mga Kristiyano. Anumang kahirapan o pagdurusa ang ating kaharapin dito sa mundo, kailangan po nating panghawakan ang ating pananampalataya sa Diyos hanggang sa huli. Sa Roma chapter 8 verse 35, sino ang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kahirapan ba o ang kapighatian o ang pag-uusig o ang tagutom o ang kahubaran o ang panganib o ang tabak? Kahit ang tagutom o ang kahubaran o ang taba o kamatayan ay hindi makapaghiwalay sa atin mula sa pag-ibig ni Kristo. Nangangahulugan itong sinusubok ang ating pananampalataya. At sa palagay ko na itinuturo sa atin na pagkatapos nating malampasan ang pagsubok, bibigyan niya tayo ng pagpapala sa walang hanggang kaharian ng Diyos. Gayunman, mayroon pong nakalagay sa Job chapter 21 verse 7. Bakit nabubuhay ang masama, tumatanda at nagiging malakas sa kapangyarihan? Sa verse uh, Job chapter 21 verse 10 hanggang 11. Sabi doon, ang kanilang baka ay naglilihi ng walang humpay, ang kanilang baka ay nanganganak at hindi napapahamak ang kanyang guya. Kanilang inilalabas ang kanilang mga bata na gaya ng kawan at ang kanilang mga anak ay nagsasayawan. Ibig sabihin, para sa ibang tao, ang sumpa ng Diyos ay hindi pa naipapasa sa kanila. Nabubuhay sila ng mas mahaba. At mayroong pangyayari kung saan namamatay din po sila ng walang karamdaman. Kaya nang makita ni Job na ang masama ay nabubuhay ng mas malakas, mas mayaman, nagtaka siya kung paano ito nangyari. Dito sa mundo, ang masama ay umahawak ng kapangyarihan at ang masama ay nagiging mayaman. Kaya maaaring ang Diyos ay hindi sila pinaparusahan at ang kanilang mga anak ay sumasayaw gaya ng kawan ng tupa. Kaya ginugugol nila ang araw na may kaginhawaan sa Job chapter 21 verse 13, ang kanilang mga araw sa kaginhawahan ay ginugugol at sila ay payapang bumababa sa syol. Sila ay babagsak sa huli sa impyerno. Silang lahat ay gaya ng baboy sa pistahan. Ang baboy po ay pinapakain po ng mabuti, hindi ba? Pinapabigat po sila hanggang sa araw ng kapistahan. Bakit po? Upang huliin at kainin. Alam niyo po ba ito? Kaya kapag nakikita ninyo ang mayayamang tao dito sa mundo ay napapabuti, isipin po ninyo, ah, sila ay baboy sa isang handaan. Wala kayong dapat na ikainggit sa kanila. Pinagmamasdan sila ng Diyos. Tinitingnan sila ng Diyos kung sila ba ay magsisisi. Alam nyo po ba sa Bible, Sa Bible po, hindi pinupuri ang mayayamang tao. Hindi pinupuri ng Biblia ang mayayaman. Hindi po. Sa Kawikaan, chapter 23, verse 4 hanggang 5, huwag magpakapagod sa pagpapayaman. Maging matalino na ang sarili mapigilan. Kapag mapadako doon ang iyong paningin, iyon eh, ay, na, iyon ay napaparam sapagkat bilang nagkakapakpak ang kayamanan, lumilipad na gaya ng agila patungong kalangitan. Kaya huwag magpakapagod sa pagpapayaman, huwag nasain ang mga walang kabuluhang bagay. Sinasabi ng Biblia na ito ay walang kabuluhan. Ang kayamanan po ay may pakpak at sila'y lumilipad kahit anong oras. Kaya sinasabi ng ibang tao, bakit hindi kayo bumili ng mga real estate upang hindi ito mawala at nagiging panatag po sila? Ngunit, hindi ni Ngunit kahit na makamtan ng tao ang kayamanan, kukunin po siya ng Diyos. Namamatay silang nag-iipon ng kayamanan. Kaya nga, kagaya po sila ng mga hangal. Sila'y kagaya ng mga hangal. Kaya sinasabi po sa Santiago, sa chapter 5 verse 1, sabi doon, Hali kayo ngayon, kayong mayayaman, tumangis kayo at humagulgol dahil sa mga kahirapan na sa inyo'y darating. Ali kayo ngayon, kayong mayayaman. Tumangis kayo at humagulgol. Kayong mayayaman. Tumangis at humagulgol. Dahil sa mga kahirapan na sa inyo ay darating. Ang mamamaya, uh, mayayaman at makapangyarihan, kung titingnan po natin sila, sila ay tunay na hindi masaya. Sa panahon ngayon, ang National Assembly Elections ay ginaganap po. Ngunit maraming bagay ang nangyayari. Sinusumpa nila ang isa't isa na para bang sila'y magpapatayan. Ang mga naligtas ay hindi dapat makisangkot sa uh, ganitong away. Kung titinan po ninyo ang mga politiko, nakakatakot po sila. Susubukan kong pabagsakin, sabi nila. Susubukan kong pabagsakin ang kalaban upang ako ay makaangat. Ganoon po sila sa isa't isa. Sila rin po ay magkakasakit. Pagkatapos, mamamatay kalaunan. Wala pong kabuluhan. Kaya nga, upang maligtas, kailangan mong malaman na ang pagiging mahirap ay isang malaking biyaya. Mataas po ang tsansa ng mga may na maligtas. Kaya, kahit nang mayaman ay maaring maligtas, kung mayroon silang dukhang puso, ang iba ay dukha sa katawan. Subalit problema, mayaman sa puso. Kakaiba po ito. Bakit po ganun? Ang taong iyon ay magiging mayaman. Magiging mayaman, sabi niya. Noong ako po'y nakapag-evangelize ng isang babaeng nagmamayari ng isang tindahan, sabi niya, huwag kang magsalita ng ganyan. Ang church ay para sa mayayamang tao, para sa mga komportable. Kaya paano ang mga kagaya naming mga abala sa paghahanap buhay? Paano dadalo sa church? Langit at impyerno, wala akong oras na pag-isipan yan. Nangungupahan ako ngayon ng isang maliit na tindahan para magnegosyo at ang pangarap ko ay kumita ng sariling pera at magkaroon ng sariling tindahan. Ano ang gagawin mo kung magkakaroon ka ng sariling tindahan? Magpapatayo naman ako ng gusali. O pagkatapos nun, ano na? E di gumawa tayo ng dalawang gusali. Ang kanilang layunin ay wala pong katapusan. Sa awit, chapter 62, verse 10, Sa pangingigil ay huwag kang magtiwala. Sa walang kabuluhang pagnanakaw ay huwag kang umasa. Kung ang mga kayamanan ay lumago, huwag ninyong ilagak doon ang inyong puso. Kahit na ang kayamanan mo ay dumami, huwag kang magpakaabala. Ang ibig sabihin, huwag kang umasa. Mahaaring ang ilan sa atin ay pwedeng yumaman. Yayaman tayo sa pamamagitan ng negosyo o real estate, ngunit huwag kang magpakaabala sa pagpapayaman. Kaya nga kung titinan po natin sa unang Juan sa chapter 2, verse 15 hanggang 17. Huwag ninyong ibigin ng sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang pag-ibig ng Ama ay wala sa sino mang umiibig sa sanlibutan. Sapagat ang lahat na nasa sanlibutan, ang masamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Ang sanlibutan at pagnanasaan nito ay lumilipas, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananatili magpakailanman. Ang sanlibutan ni ang mga bagay sa sanlibutan, pagnanasa ng laman, pagnanasa ng mga mata, at pagmamataas sa buhay, ang mga bagay na mabuting kainin, maganda sa paningin, at dapat nasain upang maging matalino, ang mga ito ay mula sa mundong ito. Ang sanlibutan at ang pagnanasaan nito ay lumilipas, Ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananatili magpakailanman. Ang talatang ito ay nakaukit sa lapida ng sikat na American evangelist na si D.L. Moody. Ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananatili magpakailanman. Ano ang kalooban ng Diyos? Sa Juan chapter 6 verse 40, sapagkat ito ang kalooban ng aking ama na ang bawat nakakakita sa anak at sa kanya'y sumasampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Ang kalooban ng Diyos para sa atin ay maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Gayunpaman, pa man, napakahirap para sa mga tao na talikuran ng, sa kanila pong puso ang mundong ito at magnais ng biyaya ng Diyos at maligtas. Ngayon sa ikalawang Kurinto, chapter 8 verse 9, sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya ng ating Panginoong Heso Kristo na bagaman siya'y mayaman, sumanit alang-alang sa si inyo ay naging dukha upang sa pamamagitan ng kanyang kadukhaan ay maging mayaman kayo. Si Jesus ang mayaman, ang tagapaglikha. Siya ang lumikha at namumuno sa sansinukob. Mayroon siyang hukbo ng mga anghel na kasama niya. Siya ang nakaupo sa trono ng kaluwalhatian ng Diyos. Kaya mayroon bang higit na mas mayaman kaysa kay Jesus, ngunit siya'y naging dukha. Gaano siya naging dukha? Siya ay ipinanganak ng isang birhen at siya ay ipinanganak sa isang sabsaban sa Bethlehem. Siya ay anak ng isang dukhang karpintero at nabuhay po siya ng tatlumpung taon ng ganito. Siya ay nabuhay ng tatlumpung taon bilang anak ng karpintero. Walang sino mang nakakaalam na siya ang Kristo, ang anak ng Diyos. Kasi paano nga naman nila malalaman? Kaya walang nakaalam eh. At kahit sa loob ng tatlot kalahating taon ng kanyang pampublikong ministeryo, si Jesus ay nagsalita sa harap ng templo sa Jerusalem. Noong mga araw na iyon, ay wala man lang lugar na paghigaan ng kanyang ulo. At sa gabing iyon ay pumunta siya sa bundok ng ulibo at natulog, kasama ang kanyang mga alagad sa malamig na hamog. Siya ay hinahabol at sa huli, ang isang, sala, uh, isang walang salang lalaki ay hinatulan ng kamatayan at ibinitin sa krus at siya inamatay. Sa Deuteronomy chapter 21 verse 23, ang taong binitay ay isinumpa ng Diyos. Siya na walang kasalanan ay sinumpa sa halip na tayo at namatay kapalit natin. Pagkatapos niyang maipanganak sa sabsaban, hinirap ni Jesus ang sinapupunan ni Maria ng 10 buwan at naging anak ng mahirap na karpinterong si Jose. Inupahan niya ang bahay sa 30 taon at hiniram lahat ito ni Jesus. Ang kanyang libingan na inupahan ng tatlong araw at tanging krus lang ang kanyang pagmamayari. Gaano po ba siya kadukha? Isaiah 53 verse 2 Sapagkat siya'y tumubo sa harapan niya na gaya ng sariwang pananim at gaya ng ugat sa tuyong lupa, siya'y walang anyo o kagandahan man na dapat nating pagmasdan siya at walang kagandahan na maiibigan natin sa kanya. Siya hinamak at itinakwil ng mga tao. Siya hinamak at hindi natin siya pinahalagahan. Itinakwil din po siya ng mga Israelita. Kaya gaano ba siya naging dukha? Bakit siya naging dukha? Upang sa pamamagitan ng kanyang kadukhaan ay maging mayaman kayo. Upang maging mayaman kayo. Sa pamamagitan niya, ang ating mga kasalanan ay pinatawad at tayo po ay naligtas. Naging mga anak ng Diyos at tayo ay naging mayaman na makakapasok na sa kaharian ng Diyos upang sa pamamagitan ng kanyang kadukhaan ay maging mayaman kayo. Kaya nga ang Panginoon ay naging napakadukha upang iligtas tayo eh. At paano naman si Apostol Pablo? Pagkatapos siyang maunawaan ng biyaya ng Diyos at naligtas, siya ay naging hubad, gutom, puyat, hindi makakain. Giniginaw po siya at nanginginig. Ito ay upang maipangaral ang Ibanghelyo. Sinasabi na siya ay madalas na hubad at walang pagkain. Hindi makatulog o makakain. Giniginaw at nanginginig. Binugbog siya ng maraming beses. Ibinilanggo ng maraming beses at malimit mabingit sa kamatayan. Dinakip siya na gaya ng isang kriminal at dinala sa Roma kung saan siya ay nangaral habang siya ay nasa pagdeliti sa loob ng dalawang taon. Subalit sa huli, siya ay pinugutan ng ulo at namatay. Gayunman sinabi ni Pablo sa ikalawang Korinto 6 verse 10, tulad sa mga dukha, gayon may pinayayaman ng marami. Si Apostol Pablo rin ay naging lubos na dukha at nagdusa ng lahat ng uri ng kahirapan upang magligtas ng kaluluwa ng mga tao. Sinabi rin ni Apostol Pablo na siya ay may sakit kaya nga, sa ikalawang Korinto, chapter 12, sa verse 7, Lalo na dahil sa kadabisan ng mga pahayag, kaya't upang ako'y huwag magyabang ng labis, binigyan ako ng isang tinik sa laman. Isang sugo ni Satanas upang ako'y saktan, upang ako'y huwag magmalaki ng labis. Ang tinik ay masakit, subalit hindi ka mamamatay. Nagdulot ito sa kanya ng labis na pasakit na abot hanggang sa parang mamamatay na po siya. Hindi ko po alam kung ano iyon. Pero sa Galatia chapter 4, sinabi sa Galatia chapter 4 verse 15, na kung maaari sana ay dinukit na ninyo ang inyong mga mata at ibinigay sa akin. Sa tingin ko po ay nagkaroon siya ng infection sa mata. Kaya bagaman sumulat siya ng labing apat na aklat sa bagong tipan, Subalit karamihan sa mga ito ay si Tersyo po ang sumulat. At sa huli, kapag may sinasabi siya ay sinusulat niya ito sa malalaking titik. Marahil ito ay dahil mayroon siyang problema sa mata. Kaya sa Galatia chapter 4 verse 14, Bagaman ang aking kalagayan ay naging isang pagsubok sa inyo, hanggang sa punto kung saan ang aking mga mata ay lumuluha at ako'y nagaatubili na lumapit. Subalit ang mga kapatiran sa Galatia, sabi sa verse 14, hindi ninyo ako hinamak o kinasuklaman kundi tinanggap na gaya sa isang anghel ng Diyos gaya ni Kristo Yesus. Anyway, si Pablo ay nagkaroon ng isang tinik. Hiniling niya ang tinik na iyon ay maalis. Tatlong ulit akong nanalangin sa Panginoon tungkol dito na lumayo sana ito sa akin. Subalit anong sabi ng Diyos sa ikalawang Korinto chapter 12 verse 9? Subalit sinabi niya sa akin ang aking biyaya ay sapat na sa iyo sapagat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Kaya nga sinabi ni Apostol Pablo sa ikalawang Kurinto, chapter 12, verse 10, Kaya alang-alang kay Kristo ako'y nasisiyahan sa mga kahinaan, paglait, pagihira, pag-uusig, at mga sakuna, sapagat kapag ako'y mahina, akong ay malakas. Sin sinabi ni Pablo na siya'y may tinig dahil natatakot siya na kung ang kanyang katawan ay malusog, siya ay maaaring magmalaki at ang kapangyarihan ng Diyos ay mawawala sa kanya. Hindi lamang para sa kapakanan ni Pablo, kundi upang maipangaral din ang Ebanghelyo sa marami pang kaluluwa, si Jesus ay naging dukha. Kaya yung mga nangangaral ng Ebanghelyo ay dumaan sa ganitong mga kahirapan, hubad, gutom, hindi makatulog, hindi makakain, giniginaw, nangingini, ginahabol, pinapatay na gaya ng mga makasalanan at sa ganito kung paano ang ating kaluluwa po ay naligtas Subalit, bakit ba ang mga Kristiyano ay mayroong pagnanasa sa mundo? Anong kasakiman ba ang ginukuha ng mga Kristiyano sa mundong ito kung saan ang anak ng Diyos ay pumarito sa mundong ito na dukha, itinakwil, pinatay, at isang daigdig kung saan ang mga manggagawa ng Panginoon ay dukha, hubad, pinapalayas at pinapatay. Dapat natin isakripisyo ang ating sarili upang ipalaganap ang Ibanghelyo sa maraming taong hindi paligtas. Dapat kayo maging dukha sa sarili po ninyo. Kaya upang mailigtas ang kaluluwa ng maraming tao at gawin silang mayaman sa harapan ng Diyos, tayo noon ay dukha. Subalit gaano ba tayo naging mayaman? Ako ay naging anak ng Diyos. Nagkaroon ng walang hanggang pag-asa at nagkaroon ng pag-asa na pupunta na sa langit. Mayroon bang sinuman na mas mayaman kaysa sa atin? Ngayon man, dapat tayo magsakripisyo ng lahat ng kahirapan ng ating katawan upang maligtas ang iba pang kaluluwa. Dapat tayo maging dukha sa sarili natin. Kaya nga, mapapalad ang mga dukha sa Espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Kaya nga, dapat tayong gumawa upang siguraduhin na ang maraming kaluluwa ay maligtas. Hanggang dito na lang po sa ngayon, manalangin na po tayo. Mahabagin namin, amang Diyos. Salamat po sa iyong biyaya na iniligtas mo kami sa pamamagitan ng iyong pang-ibig na nahabag ka sa amin. Kami na mga naligaw mula sa iyo, o Diyos, ay lumakad sa kasalanan. Kami na mga nararapat na tumanggap ng iyong poot, kahatulan at walang hanggang pagkawasap. Ngayon, Panginoon, kami na mga naligtas sa pamamagitan ng iyong banal na dugo, hawakan mo po kami ng iyong makapangyarihang kamay, at gawin mo po kaming dukha sa sarili namin na gaya mo na ang kasakiman ng sanlibutan ito ay huwag magkaroon ng kapangyarihan sa aming puso kundi tanging sa iyo lamang Panginoon para sa Ebanghelyo at para sa pagliligtas ng mga nawawalang kaluluwa. Kaya pamunuan mo po kami at gabayan ayon sa iyong kalooban upang magawa namin isakripisyo ang aming oras, material at nalalabi naming buhay para sa dakilang gawain ito. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen.